Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Mga kaimanwa, kumusta po kamo? Welcome sa saro namang episode kan sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Siyempre makakaibahan nindo kaningon niya na Webes, Agosto 26 taon 2021 hanggang alas 12 po kita nin pagkaoto. Kaya siyempre sa mga gusto manggana kan sa mo yang pig tataon ng mga water bottles, mag-text lang kung paano nindo paano kita makakatabang sa satuyang kapalibutan sa mga numerong 0926-708-9933, asin sa Smart sa 0968-625-6501. Uliton ta, sa Globe po, 0926-708-9933, asin sa Smart, 0968-625-6501. Sa muya pong hahalaton sa ido mga text kung paano kita makakatabang sa satong kapalibutan. Asin syempre, pwede man ipadaraan sa ido mga hapot, mga questions sa muyang opisina, ilaag lang sa Sobre, Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, Rawis, Legazpi City. Asin sa muya po yan na pipirito na simbagan, asin aksyonan. Asin syempre, day paglingawan, i-like, asin i-share ang sa muyang Facebook page, ang DNR Bicol. Asin syempre, padagos na mag-antabay, digdi lang sa DZGB News Online. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Uya ang katripunan kang mga bareta sa ang DNR Ngunyan. DNR Secretary si Matu nagpatanid laban sa illegal na online na pagtinda nin mga chainsaw. Na-stranded na Hawksbill turtle na rescue sa Masbate City. Ultimong aldaw nin pagsumite nin entries para sa Hugot para sa Kalikasan Virtual Poetry Slam Contest kang DNR Bicol. Sa detalles, nagpatanid si Department of Environment and Natural Resources o DNR Secretary Roy A. Simatu laban sa mga illegal na online na pagtinda nin mga chainsaw. Sigon sa iya, gabos na illegal na chainsaw, kukumpiskaron kan ahensya maski warang warrant sa lindong ini kan Republic Act o RA 9175 o ang Chainsaw Act of 2002. Igabisuhan niya ang publiko na magbakal ng chainsaw sa mga otorisadong tindahan kan DNR asin iparehistro ninda ang chainsaw sa pinakahararing DNR office. Ang DNR nagkonsulta sa Department of Trade and Industry katakod kay ni. Sa lindong kang Chainsaw Act of 2002, ang mga mabayular makukulong anin hasta 6 na taon o kaya magbabayad nin maabot sa 30,000 kada chainsaw bilang penalidad. Dagdag padigdi sigun man kay DNR Assistant Secretary Marshall Amaro Jr., ang DNR Forest Management Bureau o FMB nagigibo manin mga paagi para maprohibitaran ang online na pagtindakan mga chainsaw sa paagi nin Joint Administrative Order katakod kan mga requisitos kan RA 9175 as in Department Administrative Order na ODAW 2003-24 manungod sa pagtinda, pagsadiri as in paggamit kan chainsaw. Sa nakalihis na taon, maabot sa 2,790 na mga illegal na chainsaw ang nakonfiskar kan opisina. Nangangapudan ang DNR sa publiko na ipaaram sa opisina ang gabos na mga pigsususpetsaran na igwanin illegal na mga chainsaw.
Sarong Hawksbill Turtle ang pig turnover ni Mr. Rene Evangelista sarong parasira na residente kan Barangay Usab, Masbate City sa local government unit kan Masbate asin man ini diretso na dinara ni OIC City Agriculturist Engineer Rodolfo Ahero sa Community Environment and Natural Resources Office kan Mobo sa pamamayo ni CNR Officer Jean B. Imperial. Kasi sa ginibong investigasyon kan technical team, ang Hawksbill Turtle na stranded sa laog kan fish cage ni Mr. Evangelista asin base sa assessment, ang species may sukol na 36 cm ang lakbang asin 38 cm ang laba kaini. Alaga da ini pinaglagan nintag dahilan ta da ini uminabot sa nakatalaan na sukol asin tulos man ining dinara sa Buntod Reef Marine Sanctuary sa pangangataman kan miyembro kan samahan ng mangingisda sa Puro Sinalikway o ang Samapusi Incorporated para sa temporaryong pagrehabilitar kaini dahilan sa ini maluya asin may kadipisilan sa paglangoy asin para iniman maataman asin mamonitor bago buhian. Ang Hawksbill Turtle nasa critically endangered species category sa irarom kang DNR Administrative Order number 2019-09 asin mentas tanto ang gabusman ng mga wildlife sa nasyon istriktong igpoprotektaran sa irarom kang Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Padagos ang pangangapoda ni DNR Bicol Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. na ipaisi ang mga siring na insidente nin illegal captivity asin stranding nin mga wildlife. Sa pang-ultimong bareta ngunyan, Agosto 26, ang ultimong aldaw kan pagsumiti kan mga entries para sa Hugot para sa Kalikasan sarong Virtual Poetry Slam Contest kan DNR Bicol. Kaya ang ahensya nangangapuda na isumiti ang mga interesado ang sa indang mga entries. Ang contest pinaglunsar ka na kaaging Hulyo 26 asin sigun kay Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. obheto kan contest na madagdagan ang kaaraman kan publiko manunungod sa kapalibotan asin magkaigwanin ararom na pagsabot sa Disaster Risk Reduction and Management o DRRM sa Pilipinas asin magkaigwanin behavior change na kaipuhan sa pag-ataman kan sa tuyang kapalibotan. Dagdag pa niya na ang DNR Bicol pigpapakusog ang padagos na information, education asin communication campaign asin ang partisipasyon kan publiko lalo na ang mga jóvenes sa tahaw kaining pandemya. Pigiin ganyar kan opisina ang publiko na magpartisipar sa aktibidad na ini. Yan ang katiripunan kan mga bareta sa ang DNR ngunyan. Ini po si Ansi Lawengpo. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Yan, good morning. Good morning, Giraray, mga tugang. Sa gabos sa mga nag-aantabay sa tuyang programa ngunyan na welcome sa Kapalibutan ta at Amanon ta. Asin, syempre, batiun ta muna sa mga nag-message sa tuya sa mga listeners ta. Ali po sa 5621. Good morning po, DNR. Watching po dito sa Bakakay, Albay. Yan. Good morning po, ma'am. Happy lunchtime. Happy pangutuhan. Bago kita magpadagos, uliton tagiraray sa tuyang hotline number. I-text po nindo duman sa mga nagdadawag sa tuya sa radyo ang mga paagi na pwede nindong ma-share o mag-ibo para po kita magtarabang na mapangatamanan ang sa tuyang kapalibutan. So may mga suggestions, i-text po sa 0926-708-9933 as in sa Smart, 0968-625-6501 as in share ang sa muyang mga ang sa indong mga pwedeng magibo para sa tuyang kapalibutan asin syempre manggagana ka mo makaka-receive ka mo kaining mga pigkataon ni ng mga water bottles na iling ba yan mga water bottles para po makatabang kita sa tuyang kapalibutan bawasan ta ang paggamit ka mga
single-use plastic. Ano po? So, yan. As in, syempre, kanakaaging episode, siya 19, nakaibahan ni Miss Joanne, so kaibahan tadig sa ENR, and Chief kan Enforcement Division, kan sa mo yung opisina kung saan pinag-share po ni Forester Armando Omolida ang mga programa, as in mga kan sa tuyang opisina manungod sa implementar kan mga enforcement activities na padagos sa pinagigibo. So, hanggayon sa mga nai-presentar ni Sir Bong na mga activities and mga programa under the enforcement division para po mapangataman ng taan sa tuyang environment. So, yan po. So, ngunya na aga, makakaibahan ta sa programa an Environmental Management Specialist 2 kan Environmental Management Bureau sa lindong kang Hazardous Waste and Chemical Management Unit. Si Sir Luis B. Cardel, i-welcome ka sa programa. Good morning po, sir. Hindi po tayo. Maray na aga po sa Sinduga Boss. Yan, good morning, umaga sir. din, ma'am. Good morning. Yes. So, yun na aga, i-discuter ni Sir Luis so pigaapod ang toxic chemicals and hazardous waste management. Kasi dakol po, sir, ang mga naghahapot kung paano tada po ma-dispose na maayos ang sa mga pigagaramit baga po ng mga disposable face mask. So siguro tama yan, and apart from duman sa mga i-discuss pa ni sir, itauta sa iya ang oras na ini para i-diskutir ining saro sa mga importante na mga topic tangon yan sa panahon kang pandemya. Sir, kung kita magsimula, baka po i-share ka po ba na slide or ma-discuss lang kita? Wala po, ma'am, wala. Okay. Discuss na lang, ma'am. Yes. So, po nanta, sir, Luis, ano po inipig-apod tang Republic Act 6969 para sa kaaraman kan sa tong mga listeners. Okay po. Salamat ulit, ma'am. Sa muli, maray na aga po sa Sinduga Boss. Lalo na po sa tuyang mga kaymanwa, sa tuyang mga listeners, yung nanonood ng programang ito. Gusto ko po sa inyong maipaabot ito pong batas na ito na gusto pong maraman nindo. Ito pong Republic Act 6969, kung ano po ito, kung ano po talagang ibig sabihin nitong 6969. Kasi po pag sinabing 6969 sa kaaraman kang kabos, ini po parang sa imagination parang bastos. Pero po sa batas na ini po hindi po bastos. Ito po yung bantay sa mga basura, lalong-lalo na po sa mga chemicals. Pati po yung mga basura na mga hazardous. Muli, sige ma'am, i-discuss ko na po sir, ito sa continue kanila. po. Yes Okay, po, diretso ka na lang, sir. Ang batas na ito ay tinatawag na Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990. Ito po ay pinasa ng ating mga mababatas sa ating mga kongreso, sa Senate. Ito po ay na-approve noong October 26, 1990. Siyempre po, ang batas na ito, mayroon pong polisiya na sinusunod. Ito po yung pagre-regular, as yung pagpo-prohibit ka mga importasyon, manufacture, pag-process, yung pag-ibenta, pagagamit, lalong-lalo na po yung pag-dispose ka mga chemical substances. Lalong-lalo na po yung mga nasa hospital, yung kalimitan ngayon, yung mga mas natin. Sir. Pati po, policy din nitong batas na ito, yung pagpoprohibitar, yung paglabas-pasok sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga hazardous waste, yung nangyari po sa Manila, yung basura tinapon po sa atin ng ibang bansa. Aha, sir. Opo. Ang saklaw din ng batas na ito po yung sinasabi po natin, yung importasyon, yung pag-manufacture, yung pag-process, yung handling, saka yung storaging, pati yung transportation nito at pagbenta, pati yung pag-dispose din
ng mga regulated chemical substances. Siyempre po, ang batas nito, meron po itong objeto. Ano po ang objeto nito? Ito po yung, siyempre po, dapat meron tayong inventaryo nito ng mga chemicals. Lalo na po yung mga chemicals na nakakalason at nakakaapekto sa ating kalusugan, pati sa ating kapalibutan, yung sa environment. Siyempre po, ang objeto din nito, i-monitor yung paggagamit tsaka yung pag-prohibit ng mga disposable materials, yung chemicals, at tsaka ang objeto po nito, i-informar tsaka educate yung mga tao sa mga chemicals na nakakalason, pati yung mga hazardous waste. At isa din po yung objeto nito, yung pagpo-prohibit, yung paglabas-pasok ng mga chemicals sa ating bansa, pati yung mga basura na nakakalason po. Ano po ang covered na mga chemicals at saka yung hazardous waste ng batas na ito? Marami po itong covered ng mga chemicals. Ano ma'am, i-discuss ko pa po yung Papyaw lang, sir. Kahit sige, lang. papyaw. Run through lang, sir. Sige po. Usually, ang covered na batas na ito, lalong-lalo po yung mga chemicals, yung matatagpuan natin sa una't una sa bahay natin. Ano po ang matatagpuan sa bahay natin? Yung ginagamit natin, yung ano po, nag-construct tayo ng bahay, siyempre nagpipintura tayo, yung ano yun, yung containers nun, yung sa pintura, saka may content kasi yon ng LED, yung pampakinang. Pati po yung ating ginagamit sa paggabi, di ba, yung ilaw, Yes. yung mga bumbilya natin. Pag nabasted po yon, di po natin pwedeng itapon o ihalo sa basurahan na kinukolekta ng mga ating eco-aid. Kailangan po natin ito i-segregate properly. Dapat po naka-plastic din siya o kaya po much better po na i-return o ibalik sa pinagbilihan natin kasi ina-accept din nila yon. Pwede yon. Example, sir, nagbakal kita sa tindahan, kunyari sa handyman or sa mga hardware, pwede ito po ito ibalik naman sa inda. Opo, pwede yun ibalik sa kanila. Pati po yung yung mga batteries natin, yung ginagamit natin sa mga wall clock natin, may content din yun ng LED. Dapat, kung nabasag na yung battery natin, i-segregate natin yon, hindi natin ihalo sa basura. Pati po yung ano natin, mga yung ginagamit usually sa yung mga cartridge natin, yung sa printing baga. Yes, sa printer, Yung sir. cartridge. Opo, di ba may packaging po yon, yung cartridge. Yung mga Ngayon, opo, pag naubusan tayo, di ba, mag-refill tayo. Pwede nating i-refill yon. Huwag natin itapon. O kaya, kung ayaw po nyo ng marumi sa bahay, i-segregate din yon. O kaya, ilagay sa plastic, saka ipagbigay alam sa eco-aid para alam din ng eco-aid natin kung ano po ang nakabalot doon na nakasegregate na dapat iwasan nila o kaya ilagay nila sa kanilang MRF. Kasi mayroon silang collecting point na sinesegregate doon, yung mga hazardous waste, segregate po nila. Kaya much better po na ibigay natin na ipagbigay alam sa mga eco-aid yun. Isa pa, yung mga use oil natin, di ba, nagluluto tayo, nagprito. Di ba, pag maitim na siya, anong ginagawa natin usually? Ang ginagawa niyan, tinatapon sa lupa. Mali po yun. Dapat po, ano yun, segregate din kasi kapag pumasok yun sa lupa o sa daga, meron kang puso na pinagkukunan, pwede po yun ma-sip-sip yun. Opo. Mahirap din yun. So, dapat pala, sir, ilagay rin sa isang separate container yung mga used oil natin. Opo, ma'am. Opo. Yung sa bahay.
Yung sa mga food chain naman po, ganun din. Di ba may grease po siya. Yung Yes. usually makita natin si Jollibee, meron silang grease trap. Yung mga sebo, kinukolekta nila. Yung po, isa po sa mga chemicals saka hazardous waste na covered po ng batas na ito. Marami po itong batas na covered na mga chemicals. Yung lead compound, yung cadmium, saka yung mercury. Usually, yung mercury ngayon, wala na kasi binad na yon. Saka yung ano po, itong cyanide. Kung alam niyo po, yung cyanide, yung ginagamit po ito sa mga minahan. Yes. Sige po, rebate natin ito. Usually, ginagamit din ito ng mga mangisda, pampasabog. Ang Bawal din dinamita. yun. Opo. Isa sa mga ginagamit nila explosive yon. Yung mga solvent natin, di ba? Ako, gumagamit din ako ng solvent pero hindi yung yung pangmasayang pangpasta sa sa mga pipes. Nag-segregate din yon kasi toxic din yon saka hazardous din. Ano pa? Use oil. Yung makikita natin sa mga transformer natin, di ba yung ginagamit ng mga electric co-ops, kasi yung laman niyan may oil. Di natin alam kung mineral oil or PCB oil, yung polychlorinated biphenyls. Makikita natin yun pag pumutok yung transformer. Pag luwis siya, tsaka di nangitim, mineral yon. Pag yellowish, tsaka nangitim, PCB oil yon. Yon ang napaka-delikado. So, kailangan para, sir, yung mga transformers na yun natin, talaga i-dispose yun ng maayos. Opo, dapat kailangan yung i-dispose ng maayos, lalong-lalo ng ating mga electric cooperative. Minimonitor po natin yon, yung mga electric co-ops. Siyempre po, ang role ng EMB dito sa batas na ito, Yes. kami po yung nag-update ng mga inventaryo ng mga chemicals. Kami po din yung nag-evaluate ng characteristic ng mga chemicals, lalong-lalo na po yung nagdudulot sa atin ng mga masama na epekto sa ating kalusugan at sa environment. Yes. Kami din po ang nag-confiscate, nag-impound ng mga chemicals. Kaso dito po sa regional office, wala po tayong impoundment area. Pero po, wino-work out po yan ng ating secretary na magkaroon po tayo ng isang storage room o impoundment area na kung saan yung mga na-confiscate natin. Meron na po tayo na-confiscate yung mga used oil, yung mga illegally na transport nila na walang permit. Yun po ang nasa office namin. Pero po, dahil po sa limit ang aming area sa office namin, nagpapalagay po kami doon sa third party kung saan accredited po din siya ng ating ahensya. Meron pong siyempre po, kailangan po natin na properly manage ang ating mga hazardous waste as prescribed po sa batas na ito. Siyempre po, kung ikaw po ay isang establishmento o source ka po na nag-generate ka po ng mga hazardous waste, kailangan po ninyo na magkaroon ng proper storaging. Ang proper storaging po, dapat po, siyempre nandiyan po yung accessible siya in case of emergency or in the purpose of inspection. Yun po ang isa sa mga requirements ng storaging kang isang establishmento. So, requirement po yun, sir, na dapat Opo. kung meron kayong na-generate na waste, dapat meron kayong proper Opo, may proper storaging kayo. storaging. Yes. Opo, siyempre po, nandiyan po yung properly enclosed but adequately ventilated siya. Yung hindi po siya talagang enclosed na enclosed kasi baka po meron doon na chemicals na
nag-emit siya ng fire in case na pag high temperature na siya, yung mainit na talaga. Usually yung katulad ng mga cyanide, yung cyanide or sulfide. Yung po pag medyo mainit na po, pwede po siyang mag-cause ng explosive or fire. Siyempre po, kung ikaw po ay nag-generate ng mga hazardous waste, kailangan po yung storage room mo, kailangan din ng properly secured. Secured siya, pero not easily accessed by unauthorized person. Yung hindi man dapat pumunta doon, usually nagpupunta doon sa mga storaging, yung mga pollution control officer o kaya yung mga properly knowledge na person, yung may training. Talagang authorized talaga, sir. Opo, dapat authorized. At siyempre din po, dapat sa storaging, siyempre, pag may na-generate ka mga busted fluorescent lamp, kailangan mo siyang ilagay sa drum. Yung HDPE na drum. Yung pag nabasag siya, hindi siya mag-scattered. At saka properly nakalagay sa pallet, yung hindi siya pwedeng mabasa. Kasi yung sinasabi natin, meron pong mga chemicals or hazardous waste materials na kapag naka-mix sa tubig, pwede po siya mag-cause ng fire or explosive. Meron po tayo ng mga chemicals na ganyan. Siyempre po, kapag ang isang establishmento, kailangan po natin, di ba, magpapa-transport or siyempre, pag napuno yon, anong dapat natin gawin? I-transport o kaya ititapon. Pag itinapon natin yon, kailangan naman po ng dapat meron yung establishment na permit, yung tinatawag natin na permit to transport, at saka mag-avail din siya ng third party na treatment storage facility. Meron po tayong mga permit po. Yung permit to transport naman po, yun ang tig-permitan po, yung mga vehicle. Kung ang isang private corporate or third party na gusto accredited sa EMB, mag-a-apply po sila ng permit to transport. Ang approval po niyan sa central office. Pero ang application, pwede din po dito sa regional office. Siyempre po, kung ang isang establishmento, kailangan niyang magkaroon din po ng DNR ID. Hindi po siya pwedeng basa-basa po na itatapon yung mga waste niya hanggang wala siyang DNR ID. Kasi po, doon po sa DNR ID, nakapalo po doon yung mga waste, kung anong klaseng waste na mayroon siya. Kaya po, every establishment, nagsusubmit po sila ng self-monitoring report sa amin. Quarterly po yon. Kung wala po silang DNR ID, bawal na bawal po nila itatapon yon kung saan-saan. At saka, bawal din po sila na mag-avail sa third party. Unless yung third party ay illegal din. Pero kung legal yung third party, kung wala silang DNR ID, hindi sila pwedeng maka-avail sa third party, hindi sila accept po ng third party na mag-avail sila ng permit to transport o kaya TSD facility. Yung TSD facility natin, meron din po silang permit na kinukuha sa central office din. TSD. Sir, singit ko lang. I remember nung nakaraan na naging guest natin si Ma'am Grace Bedis. Opo. Na-mention ni Ma'am Grace na wala pa tayo dito sa Bicol na storage facility ba yun? If I remember correct. Wala pa po tayo dito. Sa Region 3 at Region sa ibang 4, Region 3. Opo. Meron po tayo dito, ma'am. Ngayon, sir, ganun pa din? Wala pa rin po tayo? Sa ngayon po, meron po nag-a-apply, ma'am, na taga-Daraga. Okay. TSD. Pero po, ang in-accept po din nila, yung mga waste na galing sa hospital, yung mga hospital waste. Yung po ang in-accept nila. Pero yung mga used oil, wala pa po tayo dito. Meron pong third party o sa TUI, pero ang in-acquire nila yung pansarili nilang waste. Hindi sila nag-accept ng mga galing sa labas. Sa iba. Opo. Siyempre po,
pag hindi po properly manage yung mga chemicals and hazardous waste, siyempre po ano po ang magiging epekto po nito sa ating kalusugan o kaya sa ating environment. Ang unang epekto po niyan, kung ang isang establishmento hindi niya properly manage kung saan niya po tinatapon, pag nakapunta po yun sa dagat o kaya sa mga water bodies natin, ang unang maapektuhan po niyan yung mga yaman dagat natin. Siyempre po, saan po kumukuha yung mga mangingisda natin? Siyempre po sa dagat. O pag natapon po yung isang chemical o yung mga toxic and hazardous waste doon sa dagat o kaya sa water body natin, siyempre yung mga taong tagirap, siyempre mangingisda sila, no choice, kukuha sila ng isda. Pag nakuha nila yung isda, di natin alam, yung isda ay nakakain na ng mga chemicals. Contaminated na. Siyempre po, contaminated na yon. Siyempre po, pag dinala yun sa market ng mga mangingisda, ipagbibili kasi ibibenta nila, sinong kakain? Ang tao. O kaya, ang pinakapulot-dulo nila, niyan, pag hindi properly manage yung mga hazardous waste natin, tayo pa rin ang balik niyan. Sa atin pa din. Pati sa ating environment. Yes. Sir, may text tayo. Isingit ko lang. Galing sige, sa 8488. Ang sabi niya, al daw po, ma'am and Sir Luis. Maitabang ko po ay tindugon ang mga nakatagilid na big heavy cylinders na transformers hindi sa APEC compound para dai mag-leak ang toxic chemicals. Si Sir Hiner Almasco of Barangay Kabugao, Legazpi City. Yan, sabi niya, sir. And good AM po sa pagtabang sa tong environment is aside from waste segregation, kung saan more than 20 years na po ako nagpa-practice, buhon, compost, biodegradable waste para sa organic gardening, zero chemicals, pesticide pa and produced for healthy human and environment. Kudos po sa DNR radio program from Eve of Ginubatan. Yan. And sir, basahan ko na sa iba para diretso na kita. Always po ako Sige, nagmamati sa DNR program, galing sa 0134. And good AM, ma'am. Kami po nalalapa sa DNR sa nakumpis ka na kahoy. Ano kaya kung mga naragibuhon cabinet tapos i-donate sa mga eskwelahan, simbahan, etc. office para makatabang sa kapalibutan galing sa 5260. Simbagong ko lang ini sa nag-text, so mga confiscate po talaga ng mga timber products, mga wood products, donate po talaga yan sa mga eskwelahan kasi bati po sa tuyang batas. Priority talaga po na makareceive kainin mga confiscated forest products ta ang mga schools para talaga po gibuhon ng mga tukawan, mga blackboard, as in iba pang ipuhan na nagamit sa mga ed schools. Yan. And galing po sa 0347, morning ma'am, hapot kay sir, ano po ang tamang pag-apok ng mga face mask dakulunon po ang mga nagpataw sa mga salog pasiring sa mga dagat. Sir Luis, yun po. Yun ma'am. Ang tanong ko po dyan, ano po ang nagtatapo ng mga face mask? Yung mga residente o yung mga establishmento? Una, pag sa residente po, kailangan po natin yun i-segregate po kasi di natin alam kung ang nagamit po noon ay affected ng COVID. Yes. O kaya meron pong ibang sakit. Yun po, kailangan po natin yun i-segregate sa isang plastic at ipagbigay alam din. Kung itatapon natin yon, ipagbigay alam natin din yun sa EcoAid. Sabi natin na, sir, ito pong plastic na to, ay mga face mask po yun na ginamit po namin. Ayun. Ang gagawin po ng EcoAid natin kasi dapat sa pagkakalam ko, ang mga EcoAid natin sa barangay ay may kaalaman din kung paano i-manage yung mga
ginagamit ng mga mask sa mga bahay. Pero, halimbawa, sa amin ma'am, sa barangay namin, yun ang ginagawa namin. Pinapagbigay alam namin sa mga eco-aid, sir, ito po yung plastic nito, meron po yan mask na mga laman. Di namin yun itinatapon kung saan. Kinakuha niya, tig-separate din niya yon kung saan na lalagyan. Pagdating sa barangay, ang ginagawa ng barangay, tig-segregate din nila yon. Tapos, isinusurrender sa LGU. Kasi ang LGU, may properly handling din sila kung ng mga mask kung saan nila dapat na i-store. Lalo-lalo ma'am sa Legazpi, magandang ng Legazpi. Kung sa mga establishmento naman po, yung mga ginagamit ng mga healthcare workers natin, meron po kaming ginagawang pag-inspection sa kanila. Mag-virtual naman po yan kasi meron po silang mga spokesperson o contact person, yung tinatawag nating pollution control officer. Kasi po, pag nag-inspection po kami sa kanila, dapat din po nakasegregate yon. Nakasegregate sa hospital waste na yung mga affected ng COVID or yung ginagamit sa COVID, saka yung mga syringes, nakasegregate din po yon. Ang proper disposal nun sa third party po talaga. Wala po tayo pwedeng paglalagyan na itapon kung saan-saan po. Lalong-lalo na po, kaya nga po dapat po tayo po ay magtulungan. Hindi po kami, tayong lahat po. Kasi mahirap po, iilan lang po kami ang nasa opisina. Hindi naman po yan makikita o ma-inspect kung sino-sino ang nag-violate. Sir. Opo, mahirap po yan. Kaya sa ating mga nakikinig, yung nagtatanong at magtulungan po tayo. Pwede ninyo yan isangguni sa amin o ipagbigay alam para po mapunta namin. Lalong-lalo po yung mga transformer na sinasabi po na naka-vertical para hindi po contaminated yung lands po. Yung sa APIC po, meron po kaming ginagawa dyan na inspection, regular inspection. Sa amin na po yon, alam po namin yung tinatanong ni ma'am na kung saan po yon. Napuntahan po namin yon. May ginawa na po kami doon na aksyon. Siyempre po, hindi natin po yun basta-bastang aalisin. Kasi meron din po yung mga electric co-ops na mga protocols na sinusunod nila sa management nila. Kaya kung kami, ang ginagawa namin, pag napunta namin, na-inspect namin, nagkakaroon po kami ng technical conference sa opisina. Doon po kami nag-uusap-usap ng mga electric co-ops kung ano po ang kanilang gagawin. At sila po din, ang mga electric co-ops, sila po ay nagbibigay alam sa aming office na hindi na nila kaya na basta-basta alisin. Kasi siyempre ma'am, meron silang protocol na sinusunod. Siyempre ang liable niyan, yung pollution control officer nila. Siya po ang umarap sa amin lagi. Yun, tama yun si Sir, no? So, man po sa mga nag-text, salamat, and tama po si Sir, sabi niya kay puhantang magtabang sa opisina kasi tayo talaga kaya kang DNR, kang EMD, and kan sa mo yung mga field offices ang pag-monitor dun sa mga violation sa pagtapo kayo ng mga basura, and talagang kaipuhantang magtarabangan. Ano po, Sir? So, dagdag po, Opo. may nag-message siya to, Sir, sa Facebook Live. Sabi niya, from Ma'am Glenda Banta. Good morning po, DNR. Hello po, ma'am. Okay, nakuha ko na po as Sendro Binubata ng eco bag and water bottle. Maraming salamat po sa radio program po. Stay safe. God bless sa inyong lahat. Yan. Meron pa tayong pahabol, Sir. Ang sabi daw nila, galing sa 9018. Ano po ba ang sanksyon sa mga industry na may mga generator, di ba po nag-i-emit yun ng mga hazardous waste? Sir, generator daw ng mga mga industries, mga mall. Generator set po yan. Bali po, yan po, hindi po ay nag-emit ng hazard ng
hazardous waste. Ang iniimit po yan, yung fumes, yung usok. Yes. May isang batas naman po ang nakakasakop niyan. Hindi po yan sa klaw ng RA 6969. Ang nakakasakop po niyan yung RA 8749, yung sinasabi natin na Philippine Clean Air Act. Yun po ang nakakasakop ng generator set. Pero po, yung mga establishment na mayroong generator set, kumukuha sila ng permit to operate sa amin. Meron tayong classification na generator set. Pag below 15 kilowatts, hindi niya na po kailangan kumuha ng permit to operate sa amin. Below 15 kilowatts. Pero pag above 15 kilowatts, kailangan nilang kumuha ng permit to operate sa opisina. Tsaka, yung 300 kilowatts, yung mga sa mall, yun po ang kinakandakan po namin ng stock sampling. Yun nga po, stock sampling muna. Pag pumasa po sa amin sa standard ng DNR, pag pumasa po, bibigyan po siya ng permit to operate. Pero pag hindi po siya pumasa, kailangan niya pong ayusin yung generator set nila. Ang layo natin, ma'am, nasa RA 6669. Una muna tayo sa Clean Air Act. So, pero Okay thank lang, you pa ma'am, rin. At kasi- least, salamat kay sir at sinagot pa rin yung message, yung tanong ng ating texter. So, yun, napaka-versatile ni Sir Luis. Kahit nasa Clean Okay, Air, nasagot niya kahit ang topic natin ay hazardous waste, toxic chemicals. Sir, ano po yung mga possible effects dito sa ating environment pag improperly disposed po yung mga na-mention mo kanina na mga chemicals, especially talaga sir na hindi pa rin talaga napapractice ng ating mga kababayan yung tamang segregation ng waste, na-mention mo kanina yung mga bilya ng mga pundido na, yung mga batteries sa mga remote controls, sa mga wall packs, and other things na ginagamit natin sa ating mga bahay na hinahalo sa normal household waste. So anong magiging epekto nito, sir? Siyempre po, ang magiging epekto niyan, magkakaroon tayo ng sakit. Una at una, sakit. Pangalawa, kung ang isang babae po ay buntis, during sa pregnancy period niya, pag nakalanghap siya ng mga chemicals, lalong-lalo na po yung improper disposal ng mga chemicals na yan, pwede po magkaroon ng developmental malformation yung sa sinapupunan ng babae. Siyempre po, pag nanganak yung babae na buntis, anong lalabas? Siyempre, yung bata, magkakaroon ng deformation, pwedeng yung kamay, maliit, yung mata, bulag, o kaya yung sa pisngi, yung nakikita natin na usually nagkakaroon ng mga deformation, o yun ang mangyari. Yes. Pero po, alimbawa po yung sa cyanide, kasi usually may nababartan tayo yung sa mga minahan. Ang epekto noon, una't una, yun nga, yung bata, kung walang epekto sa kanya, sa ngayon, sa next generation, yun, doon magkakaroon ng epekto. Kasi meron tayong yung mahabang epekto at saka may short effect ay na sinasabi. Depende po yun sa chemicals o hazardous waste na nalalanghap o Na-expose tayo. na-expose tayo o na-infect yung isang tao. Ayun po ang maging epekto. At isa pa, siyempre, yung sa environment, malaking epekto din yun kasi doon kumukuha ng mga kabuhayan yung mga mangingisda natin, pati doon tayo kumakain. Yes. At siyempre po, pag ang ating mga establishmento ay mga violator, meron silang kaangkop o mga penalties na makukuha under sa RA 669. Nandiyan po yung, siyempre, ang una dyan, penalty for imprisonment. Yun. 6 months and 1 day to 6 years. Oy, ang baba lang. Tsaka,
magbabayad siya ng 600 pesos to 4,000. Kayang-kayang bayaran. Pero po, kung ang violator nito ay isang foreigner, siya po ay i-report sa Pilipinas kung matapos niya yung sentensya na ibinigay sa kanya. Yun ang mangyari sa mga foreigner. Mhm. Kung halimbawa po, ang violator po ay isang public official or public servant, ano po ang mangyayari niyan? Ayon sa batas po sa RA 669, pag ang offender po ay government official or employee, he or she shall be deemed automatically dismissed from the service. Hindi na po siya makakawak ng permanent position or o kaya ma-elect sa any position sa government. Yun po ang mga mangyayari. Pero po, kung ang violator natin yung mga matataas na po na mga establishment, yung talagang nag-generate po ng chemical and hazardous waste, sila po ay may penalty sila ng imprisonment to 12 years and 1 day to 20 years. Saka may penalty po sila ng 100,000 to 500,000. Wow. Yung po ang penalty ng RA 669. Ano pa, ma'am? Additionally, sir, yung mga violations natin, so medyo malawak na yung na-cover ni Sir Luis doon sa ating magandang discussion about toxic chemicals and hazardous waste. Napaka-comprehensive nung sinabi ni Sir. Nagbigay siya ng mga example ng mga substances or mga chemicals na talagang kailangan natin i-dispose ng maayos para po iwasan natin yung kasira ng ating kalusugan. And syempre, tama si Sir Luis kanina na pag nag-segregate tayo ng mga hazardous waste, inform yung mga collectors natin, di ba, sir? Para aware din sila Tama. na may mga ganun tayong may mga ganun tayong tinatapon kasi very risky talaga ito, sir. So lalo na sa panahon ngayon. Kawawa naman ang mga equid natin. Oo, kawawa talaga sila kasi sila yung talagang nagre-receive ng ating mga waste, and without informing them properly, talagang nasa-subject sila sa kapahamakan na pwede nilang makuha. Hawakan nila yung mga hazardous waste na yun, especially yung mga bombilya, di ba sir? May mga lead component na mention kanina ni sir. Opo. Talagang delikado sa ating mga katawan. So yun, napakaganda ng mga na-share ni Sir Luis. Sir, bago tayo magpaalam, may mga mensahe ka pa po ba? May mga announcement before tayo magpaalam sa ating mga listeners? Okay po. Sa ating mga listeners po, muli po, umingi po kami ng tulong sa inyo kasi po sa office namin, ilan po kami na nagmumonitor nito. Kaya magtulungan lang po tayo. Kaya isang guni po ninyo sa amin yung mga nakikita ninyo na gumagawa ng labag sa batas, lalong-lalo na po yung mga industry. Isang guni po ninyo sa amin at agad-agad namin dyan tutugunan, bibigyan ng pansin at pupuntahan namin. At sa muli, ma'am, nagpapasalamat po kami, ma'am, sa aming ahensya, lalong-lalo po sa aming regional director na si Engineer Maria Socorro A. Abo, at ang aming chief ng Enforcement Monitoring Division na si Engineer Leonesa Siping Madiloso, at yung sa aming chief ng Hazardous Waste Management Section na si Engineer Nanit Itidon. Nagpapasalamat po kayo, ma'am, sa inyong programa na atamanutang ang situyang kapalibutan. Tama, ma'am? Yes sir, tama po. Okay, yun nga, ma'am, dapat na atamanon natin o magtaramagan tayo sa pag-ataman kang situyang kapalibutan kasi po wala man pong ibang patutunguhan nito o kaya ang epekto nito ay sa atin pa rin. Okay po, muli po, ma'am, thank you po sa pag-invite po sa amin. Salamat po. Yan. Thank you so much, Sir Luis, sa pagpaunlak sa ating programa ngayon. So, salamat sa
EMB5 kay RD Girly Abu, and sa mga na-mention ni Sir Luis. So, yan po mga tugang nakaibanta sa programa ang Environmental Management Specialist 2 kang EMB5 si Sir Luis Cardel na nagtao sa tong impormasyon about sa Republic Act 6969 na itong toxic chemicals and hazardous waste. Salamat po sir sa giraray. Thank you. And syempre salamat Thank you, sa ma'am. mga nag-antabay sa tuyang programa. So mga nag-text nakulon, di ko na na-mention sa iba, di ko na nabasa. So mga naka-antabay sa Facebook Live, and syempre sa mga naka-antabay sa itong mga radyo, and sa mga nag-text, thank you. So mga nag-message, i-message me po kamo kung paano po kamo makaka-claim kan sa indong water bottle sa Sineco bag. Ano po? So syempre, batiyon ta muna sa mga nagdadangog sa programa, sa mga nagdadangog dyan sa Albay Doctors Hospital. Thank you po sa pag-antabay every episode. Siyempre kay Ate Tess, nagmamatay dyan sa office kan sa moyang Regional Executive Director. So mga nagaymannyog dyan sa Penro Albay, sa panginganap ni Sir Angel Montecastro. Hello, good morning po sa mga pag-iribata dyan sa Penro Albay. So mga nagdangog, so mga nag-text, di ko na nabasa. Hello sa mga taga sa Santa Florentina, Rapu-Rapu Albay, na pirimi nag-aantabay sa tuyang programa. And siyempre sa mga hali dyan sa San Ramon, Daraga Albay. Hello sa Indugapos. And siyempre, sa ngaran kang bilog na pwersa kan Department of Environment and Natural Resources sa panginginot kan sa moyang Regional Executive Director Forester Francisco Emilia Jr. kan sa moyang ARD for Management Engineer Eva Esocpemia, kan sa moyang ARD for Technical Services Attorney Ronel Sopsop Gabos po na Penro sa Sinsenro sa Bilog na Bicol. Nagpapasalamat kami Gabos sa indong pag-antabay. Ini po si Ansela Meco nagsasabing Diyos ang magbalos, Diyos ang magbantay. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na sunbig light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with